Minsan, hindi natin nare-realize ang halaga ng isang bagay hanggang sa ito'y mawala na. Hindi hugot yan. Dahil madalas na nangyayari sa sasakyan yan. I'm Bob, na malungkot, na isang virtual blader mo. Hi, Bob! Hi! Busy ka masyado ah. Oo nga eh. Steady ka lang, Bob. You'll be okay. Okay, hindi na ako malungkot. Now let's talk about the reasons why your car won't start. Always remember, maraming lugar ang nararating ng sasakyan mo at maraming dahilan kung bakit mo ito minamaneho. Driving your kids to school, grocery and shopping, going to work, traveling across the city, and even more. So ang isang incident lang ng hindi pag-start ng sasakyan ay sobrang nakakabahala na. Ito ang mga common reasons. Dead battery. Ito ang pangunahing suspect sa hindi pag-i-start ng sasakyan. The battery is what the car uses to provide electrical power to the entire car and electrical components including lights and radio. Habang umaandar, the alternator charges the battery. At kapag pumalya na rin ang alternator at hindi sapat ang karga nito sa baterya mo, isa rin to sa magiging sanhi ng hindi pag-i-start ng sasakyan. For regular maintenance and to prolong your battery life, ugaliing gumamit ng C-Tech battery charger, lalo na kung matagal nang hindi nagagamit ang sasakyan at ito ay nakapark lang. Kung maayos naman ang battery at alternator, check mo na rin yung ignition switch dahil malamang ay may tama na rin ito. You can narrow down the problem by checking your headlights first at kung may problema din dito, maaari mo na rin ipacheck ang iyong ignition switch. Next, starter. Isa rin ito sa mga common reasons kung bakit ayaw mag-start ng sasakyan. Natutunan ko to kay Daniel nung minsan niyang tinulungan si Camille nung nasira yung sasakyan niya. Ang starter ay isang electrical motor that is connected to the battery na siyang nagpapatakbo ng makina kapag in-start na ito. Next, fuel filter. Kapag barado ang fuel filter mo, hindi makakapasok ang gasolina sa makina at magiging mahirap ang pag-start nito. Pinapalitan dapat ang fuel filter every 15 to 20,000 kilometers, so please be sure to check this on your next maintenance schedule. And lastly, fuel tank. Ewan ko lang ha, madalas ko to nakikita sa mga zombie movies at hindi ko pa rin talaga mapigilang tumawa. Oo, at alam ko na pati ikaw matatawa kapag nangyari din sa iyo to. When driving around all the time, madalas nating nakakalimutan ng level ng gas natin. So the solution here is simple. Magpagas. Period. Hopefully, hindi mo nararanasan ang ilan sa mga senaryo na nabanggit ko. At hindi rin masama kung isasama mo ito sa mga dapat mong ilista sa iyong maintenance checklist. Maraming mga technician na kaya mag-repair on the spot. At ang iba naman ay kailangan mo pang dalhin sa shop. But the bottom line is, may hassle pa rin ito sa'yo. So better be safe kesa mag-worry ka sa mga bagay na namamaalam na dahil nagpabaya ka. Not good. At para sa iba pang bloody boom na tips at maintenance needs, visit blade.ph. At kung meron ka pang gustong i-add sa video na ito, jump into the comment section at pag-usapan natin yan. Don't forget to like, share, and subscribe, and hit that bell icon to stay updated with our new releases. Blade Auto Center. It's Blade. It's better.